Nagbigay saya ang Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan sa mga bata sa Child Development Care Center ng Barangay ng Camaliran East sa lungsod ng Urdaneta. Hatid kasi nila ang manipulative toys o mga laruan at art books. 50 mga estudyante ng daycare ang nabigyan nito. Ang naturang aktibidad ay naisakatuparan ng Pamahalaang Panlalawigan sa pangunguna ni Governor Ramon V. Gico III. Governor Gico po, maraming salamat po sa tulong po sa amin. Malaking tulong po sa amin po ito. Kay Mamaan po, maraming salamat po sa mga kasamaan po niya. Thank you po very much. We'd like to convey our sincerest thanks and gratitude po sa province of Pangasinan through the initiative of our Gobernadora Maan Gico and her better half, of course, our Governor Ramon B. Gico III, our Congressman Sir Monching Gico. Maraming salamat po sa suporta sa aming mga daycare teacher. Personal ding kinamusta ni First Spouses League of Pangasinan Chairperson Maan Tuazon Gico ang mga bata at mga magulang kasama sina board members Chinky Perez Tababa, John Luis Sison, 5th District Consultant Isong Basco at mga empleyado ng Provincial Social Welfare and Development Office. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.